gagawa tayo ng sweet dough using our mixer. So, makikita nyo kung gaano kadali or kabilis yung ating recipe using our mixer. Lahat ng dry ingredients, i-blend lang natin siya or mix muna ng konti before adding the wet ingredients. So, ayan. Pag na-incorporate na siya, lagay na natin yung egg and oil. So, pag medyo na-incorporate na siya, unti-unti natin siya lalagyan ng water. Kailangan sama natin yung mga nasa side na dough. So, medyo sticky na siya. So, as you can see, hindi ko naubos yung water. So, pag ganyan na, dagdagan mo yung speed ng medium. So, siguro mga 8 to 10 minutes, okay na siya. So, ito yung isang bowl. Dito natin siya papalsa. So, inoil ko lang siya. So, gaganituin mo siya. Gagawin mo parang ball para maganda yung kanyang pagkaalsa. See? See? So, i-rest natin siya dito. First, make sure na naka-oil yung lahat ng sides. And then, naka-form siya na parang bilog. So, ayan. So, ayan na ang ating dough. Pwede na paalsahin. Mga 2 to 3 hours. Then, takpan lang natin siya ng cling or ng foil. Together lang brown sugar, white sugar, breadcrumbs, and butter. So, pwede kayong gumamit ng half butter, half margarine. Pero,
Ngayon, gagamit lang ako ng butter. So, you can use your fork. Pero ako, mas gusto kong gamitin yung aking kamay. Just make sure na naka-gloves or malinis or bagong hugas yung kamay niya. Siya sa dough pag nilagay na natin siya. So, after nating makat, i-rest natin siya for at least 1 minute para ma-relax yung dough. Para pag in-stretch natin siya gawing triangle shape, madaling gawin. So, using our rolling pin, i-shape natin siya na parang triangle. So, patuloy siya. Bago natin siya lalagyan ng filling. So, yung filling, at least half tablespoon. So, kailangan magtira ka ng space dito kasi yun yung pang-sealed nyo. Ayan. So, kung wala naman kayong rolling pin, okay lang din. I-flat nyo lang siyang ganyan. Using your palm, stretch nyo lang siya ng konti. So, itutupi mo siya sa ilalim. Yung side, i-seal mo siyang ganyan para hindi lumabas ang kanyang palaman. So, ito, ilalak mo siya, then pisilin mo. So, itong part na to, yun yung ilalagay yung pailalim. So, nakita niyo parang, ayan. So, habang nare-rest siya ng mas matagal, mas nare-relax yung dough. Yung una, kung napansin nyo kanina, yung unang dough na ginawa natin, parang hirap pa kung i-stretch siya, diba? So, habang kasi tumatagal na nakapag-rest siya, mas madali siyang i-roll or gawing triangle. So, ito na ang ating sponge bread. Ready for second proofing. So, mga 1 to 2 hours ulit. Takpan lang natin siya ng cling or ng foil. Here's our sponge bread.